Yo, what's up mga idol, no? So, ayun na nga mga idol, no? Ito yung kanina mga idol. Ito yung ano, ito yung dumating sa atin kanina. Ayun, kung nakapanood yung video na yan. Idol, no? Dito, may isa pa tayo mga idol. May dumating na naman tayo mga idol. Oh, bakit basang-basa ito? Sino to? Ayari sa mukha nito. Parang burog yung mukha ng natin, yung itim natin. Ayari sa'yo. Ba't burog yung mukha nito? Burog na burog yung natin mga idol, yung black chick natin mga idol, no? Ano nangyari rito? Sino nga siya mga idol, no? Ayan na, from Lapas Tarlac mga idol, no? 7:29. Ayan, burog yung mukha natin. Ano ba ito? Parang sumusuka. Parang may tama. Ayan na, yung puti talaga natin mga idol. Siya lang yung nakaka-shortcut dyan mga idol. Siya lang yung mautak dyan duman sa trapdoor natin mga idol. Pabalik mga idol, no? Pag gusto nyo lumabas. Yun nga mga idol, no? May tama yung black chick natin mga idol. May tama, may duguan yung black chick natin mga idol. Duguan. Yung video na yan, ito yung dumating sa ating kainan mga idol na kasama sa training ng ng BBC, no? Lapas Tarlac mga idol. At yun nga mga idol, no? Pagdating niya rito mga idol, no? Talagang, ayun mga idol, no? Ayan, basag talaga yung uso niya mga idol. As in, wasak yung uso niya. Yung mga tuka niya mga idol, natanggal mga idol, tapos yung sa sa ilalim ng tuka niya dito, hati dito. So yun nga mga idol, no? Imposible naman siguro ito mga idol na naipit sa mga idol, sa crates mga idol, no? Kasi kung naipit ito mga idol, malamang patay na ito mga idol, no? At yun nga, no? Ito possible ito mga idol na ito sumalpok yan na ito mga idol sa bilis ng lipad yung mga idol, o ko basta siguro sumalpok ito mga idol. Una yung uso ay mga idol, no? Basag yung uso. So yun nga, first training ng BBC mga idol. So itong natin, itong black check natin mga idol, no? Mahihinto na agad siya mga idol. You know, dahil sa nangyari sa kanya, no? Dahil kawawa naman siya mga idol, dumudugo pa nga mga idol, no? At hindi siya makakain mga idol, no? Dahil sana wala na siyang tuka. Yan, wala na siyang tuka mga idol. Ayan, so basag yung lahat ng tuka niya, basag. So yun ang pinainom natin ng amoxicillin, yun, konti lang. Pinigyan natin ng konti na para di niya ganun maramdaman yung sakit mga idol. Ayun na talagang kawawa talaga mga idol. At yun na yan, nagulat talaga ako kayo ng mga idol. Yung pagdating niya, puro dugo na siya mga idol, puro dugo yung mukha mga idol. At yun na yun, may hinto na siya sa laban ngayon sa BBC. Hinto na muna natin para gumaling siya. Kasi di siya kumakain mga idol, di siya makakain. Yung tuka niya, hindi na pantay. Ayun na first training ng BBC. Ayun na mga idol, ayun. Ano naman mga idol, sa mga tropa natin dyan, sa mga kalapatid sa atin dyan, yun, mega shoutout sa inyo. At ano kayang pwede gawin natin dito, no? Ano kayang pwede ko gawin dito, no? Kasi yun yung yung pinaka tuka niya bali-bali, yung bali-bali yung yung uso niya, yung mga tuka niya bali-bali lahat. Tapos yung sa ilalim niyan, hati hanggang ilalim yan, yung hati niyan. So possible talaga ito na bumangga siya, no? Hindi siya nakapagpreno siguro mga idol, no? Nakawawa naman itong warrior natin. At yun sa next race, wala na. Dito na muna natin siya. Yan, update na lang tayo mga idol, no? At yun sa mga tropa natin dyan, sa mga kalapadis natin dyan. Ano kayo magandang gawin dito, ano kayo magandang gamot dito, no? Kaya sa ngayon, di talaga siya makakain mga idol. Di siya makakain. Yun ang pumangit na yung mukha niya mga idol, no? Ayan, update na lang mga idol sa next video mga idol, no? So check natin yung mamonitor natin mga idol kung yung paggaling niya. No, paggaling niya. So malamang matatagalan pa to. Dahil tuka yung nangyari sa kanya, tuka yung sumabog sa kanya, yung uso niya. Mga idol, ito na yung natin. Ito na yung sumalpok yung mukha mga idol, no? So pakainin natin mga idol. 2 days siya walang kain mga idol. Hindi siya makakain kasi yung tuka niya maiksi na. Sana makakain ka, no?
Kawawa naman. Tourist na walang kain mga idol. Paano kaya ito, no? Kung susubuan ko rin siya mga idol, nadudugo yung bunganga niya. Kasi silalim ng uso niya biyak. Biyak yung tuka niya silalim. Ano kaya ito? Ano kayang gagawin natin ito? Di man siya nakakakain. Ay, naku. Paano kaya ito? Hindi rin pwede subukan ito. Ay, yung uso niya, oh. Biyak na biyak yung uso niya. Alam mo, gutom na to. Kumain ka. Labang ko pa naman sana to. Kondisyon na kondisyon yan. Ay, naku. Kaya mo yan. Gusto niya kumain. Hindi man siya makakuha ng pagkain. Kasi hindi na pantay sa taas. Maiksi na. Baliin to ka sa taas. Sa ilalim naman, basag din. Pa-comment naman mga idol, ano kaya magandang gawin ito? Paano kayo mapakain to? Kaya sobrang payat niya na eh. So 2 days na siya ngayon. Walang kain. Panimin natin ng tubig. Tubig naman umiinom siya mga idol. Yung tubig niya may nilagyan ko ng electrolyte. Basta lahat ng tubig niya lagi may vitamins para naman kahit paano may sumuporta sa katawan niya. Pag gagalawin ko yung niya, pag susubuan ko siya kasi may pansubo naman ako rito, sinusubuan ko itong mga sibong natin. Pag ginalaw ko yung tuka niya, dudugo, ang daming dugo lumalabas. Kawawa naman. Magtubig ka. Yan, tubig niya, oregano tsaka bawang. Tapos hinalawa natin na konting electrolyte. Tubig na lang. Ano kaya to? So update tayo ulit yan mga idol, no?